Pero alam mo, partner, pag kasama kita, tinatamad na ako. Ha? Bakit? Masarap kasi magpahinga sa feeling mo eh. Hello mga karutot! Another episode, another Mukbang. Itong araw na to, mga karut vlog, ay magmumukbang po tayo ng Adobong spare ribs at sinigang na hipon with salmon. Yes, ayan. Natatakam kami ulit dalawa ni partner sa sinigang. Mga Yes, karutot. tsaka adobo. Yes. At bago tayo mag-umpisa partner, maghugas muna tayo ng kamay at magdasal. Maraming salamat Jesus sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na ito. Na i-bless mo ang aming pamilya sa Pilipinas. I-bless mo ang aming food. So i-bless mo rin po ang sumusubay-subay sa amin. At i-bless mo rin po ang mga Filipino mukbanger. Amen. Amen. So ayan ang mga karutot, langlantakan na. At bago tayo maglantakan, i-shoutout muna natin ang VIP member po natin na si Tita Maris Kitchen, Joy and Lorna Fe, At Raw and Cook Food ASMR. yes, sila po tatlo, nandun po sa description. Puntahan po natin sila. Yes, supportahan po Nagmumukbang din po sila, di ba partner? Basta sa mga pagkain nila. Hindi kayo magsisisi kapag pinuntahan nyo. Ayan, kain na po tayo. Yes, kain na po tayo. Inom muna tayo. Pokpo. Lamig ng coco. Grabe. Dito muna tayo partner. Ayan. Kunin ko ng itlog sa'yo. Yes, kunin mo na. Isa na natin. Spare ribs. Pork spare ribs, guys. Ayan. Ito. Ito na lang. Unang subo. Walang subo po. Masarap. Nabot. At may patis tayo dito tsaka kalamansi. Ha? Sarap. Nagmamantika na ano. Na adobo. Pwede may naririnig ka ba? No. Mainit yung gano'n niya. Diba? At pasensya na po kapag may naririnig kayo. No? Kala ko sa akin lang. Partner sa'yo to. Soup tayo ng sabaw. Thank you. Kasi tag-ulan dito na naman guys sa Taiwan. 1 week po tag-ulan. Kaya tayo nagsinigang. Tsaka favorite ni partner yung hipon. Nagka-crave si partner sa hipon. Ikaw naman. Diyan na lang partner. Yan. Malaki yung set yung hipon natin guys. Kasi nilagyan natin ng salmon. Yes. Magbalat na ako. Yes, magbalat ka na. Ito guys sa salmon natin. Nasa loob yung iba. Yan, yung gustong gusto ko. Kain na po tayo. Kain na na. Yung ulan. Masili. Pasensya na guys kung may manarinig kayo, maingay niya. Siguro red yun. Ito yung favorite ko sa isda, yung may sinisip-sip talaga.
Ay, partner, kakrave ko yan sa hipon. Kaya, di ba last week ko pa to sinasabi sa'yo? Ubusin mo yan. Ang hipon kasi hasil lang. Asin lang kainin. Hmm. Maraming salamat ulit guys sa pagsubaybay sa amin. Mga pakilig ni partner. Thank you so much po. Hmm. Ha? Ha? Pero alam mo partner, pagkasama kita, tinatamad na ako. Ha? Bakit? Masarap kasi magpahinga sa feeling mo eh. Yun ang hinihintay ko mga banat. Kinikilig talaga ako. May gulay pala tayo dito guys. Yun o. Kangkong, kamatis, tsaka sitaw. Tuyo. Spirit. Ulo ng salmon. Ito yung favorite ng papa ko pagdating sa isla, mga ulo. Sinisip-sip. Masarap na din ng wok, ano? At ngayon lang din ako nag-cook.
Excuse me. Nasa ilalim pala yung mga salmon na. Ang taas. Sawak mata. Gusto mo? Ayaw mo ba? Ayun po. Kailangan ko yung isang mata. Ayun. Gupin ko na sabaw niya, ang dami. Pala, nakita ko na. Sarap ng cook. Sarap mo kapag no sugar. Busog na naman ako, guys. Ba't na mahipon pa din? Daming kalat. Mantika na. Ang dami mantika. Busog na ako.
Higop na naman tayo. Ano ba yan? Ang laki lang nung laman niya. Ano ba yan? Ano yung hipon? Ha? Ayan, sana nabusog na namin na naman Kunin namin. mo yung complete. Ano na tayo guys? Sarap. Oh my God. Grabe yung sarap. Sarap ng Coke Zero. Ang daming nilo. Oh my, sarap. Sinigang na hipon at ulo ng salmon, spare ribs, at malamig na Coke. Nagmamantika ang Oh, adobo. sarap. Bagay na bagay sa Coke yun yung nagmamantika na adobo. Sarap. Grabe. Puro lang nasa bibig ko masarap. Lamig. At ayun guys, Ang lamig. dito na po nagtatapos ang aming mukbang. Maraming salamat guys sa pagtangkilik sa aming mga videos. Naway, supportahan po natin ulit ang ating VIP member na si Tita Maris Kitchen, Joy and Lorna Fe, at saka si Raw and cook food ASMR. Ayan. Mag-ingat po tayo lahat mga karutod vlog. At uminom po tayo ng maraming tubig kasi sobrang init ngayon, di ba, Tama. partner? At sige na partner, papaalam na po tayo. Ayan. Hanggang dito na lang po. Yes, God bless. Bye-bye mga karutod vlog.